in my veins. I'm loco, think I'm so cold, I say something, ain't no going back. Now they ask where Kiki's at, I'm like, you can't hang with that. 쏟아져 빛이 멀게 된 눈이 멈추지 않아. Once we go, 내게 더운 날로 모든 뼈 빨리 달려. 넌 못 따라와. True damage we do it. True damage 보여줄게. 뭐든 쉽게 이기든. Unboxing tayo ngayon. Mag-unbox tayo. Galing sa Lazada. Sa Lazada. Unboxing tayo. Siya. Yan. Deliver kahapon. Okay. Yun na. Up. Ano kaya laman niya? Ano kaya ang laman niya? Ito yung price. Ito yung price. Yan. 1,411. Ito pala yun. Yan pala yun. Yun. Up, focus. Yan nga siya. Buksan na natin. Scissor. Huwag na. Wasakin na natin. Siya. Yeah. Oh my God. Oh, yan. Balot na balot sa bubble wrap. Yes. Bubble wrap. Yan siya. Globe at home. Prepaid Wi-Fi. Yan. Dating 1,499. Nabili ko siya ngayon ng 1,299. Okay, ito natin itong itong box na to. Tanggalin natin yung bubble wrap. Oh my God, balot na balot. Tabi mo natin ito. 2 times faster, stronger, and wider signal. Solid load. Share. Free 10 gig. 10 gigabyte. Ewan ko kung ay, tapos na siguro ito. Okay, buksan natin kung kompleto yung laman sa loob. Natin. Ano kaya mga laman nito sa loob? Ito ka muna. Okay. Yan. Yan lang po. Cover. Yan. Silyado pa siya. Silyado. Hindi pa nabubuksan. Para sure ka na it's sealed. Okay, buksan natin. Wow! Tatanan. 1, 2, 3. Oh, box ulit. Yan na siya. Ang guwapo. Oh. Yan. Yung prepaid na modem yan. Modem. Ito. User guide. Yan. Warranty certificate. Yan. Yung SIM, nakakabit na siguro. Wala na rito eh. Kinabit na nila. October 31. If unused, this SIM will expire by October 31, 2020. Okay. Ayan. Sa loob na siguro yan. Ano ba? Ang laman. Oh. Ayan.
LAN cable, Cat 5, Cat 5 cable, data cable. There. Yan ang laman, box. Antena. Yan, ang antena. Sungay. Yan yung adapter para sa power na modem. Yan. Okay. Yun lang ang laman niya, guys. Yan. Wala na. Okay. Subukan natin to. Update ko na lang kayo pag okay na siya. Tingin ka doon, hindi ko sa ano. Yan, nanonood. Yan. Nandito tayo ngayon para testing yung Globe Home Prepaid Wi-Fi. Yay! Okay, tara. Let's go. Try natin kung gumagana yung binili natin sa Lazada. Ha? Try natin, ha? Tara. Tara guys, go. Oh. Wow. Saya ka tala. Ha? Tapos natin yung tala. Ay, ka muna, hi. Hi! Hi! Alright, balik. Test na natin. Yan yung prepaid Wi-Fi. Globe at Home prepaid Wi-Fi. Yan. Yan yung binili ko sa Lazada. Nakaraan lang. Yan. Ngayon ko lang tines. Okay. Try natin. Wait lang. Yan yung ano, antena niya. Okay. Yan. Test natin kung malakas ang signal. By the way guys, pag kulay blue, okay yung connection niya. Kapag red, wala siyang connection o wala siyang load. Try natin. Ay, kahit wala pala, kahit may load pala, gano'n pa rin. Hindi mo malalaman kung meron o wala. Ay, sige. Yun na lang. Pag red pala, wala siyang signal sa side. Ito. Pag ito wala. Kapag ito red, wala siyang signal. Saka ito. Yan. Ito mag-determine kung may signal o wala. Okay, try natin. Okay, 1. Try na natin. Bubuksan ko na. 1, 2, 3. Yan, nag-power on na siya. Nanginginig yung ano, cameraman. Hintay lang natin, naglo-loading. Loading. Kulay siya. Bigyan pa natin ng mga ilang segundo para mag-loading. Mag-boot siya ng ayos. Yun. Nag-blue na yung signal ng Wi-Fi. 2 bars. 2 bars. Hanggang dyan na lang ba siya? 3 bars. 3 bars. Dito po yan sa province ng Antique. 2 bars po ang Globe at Home prepaid Wi-Fi dito.
Ayan. Gumagana siya. Okay, yun lang po guys. Salamat.